masarap ba? Masarap? Hindi ako gano'n naglalaing pero masarap yung laing na ako ano. Hindi nga yung laing, malunggay yan. Malunggay. Malunggay? Hindi yung laing. Kaya nga, ewan ko. Malunggay yan, malunggay. Ano malunggay na? Anong nalagay sa malunggay na to? Daon lang, ayun. Wala ka gusto Hindi yung mga puti na yan. Ayan yung ano, isda. Luto na siya guys. Tanong natin sa kanila kung masarap nga ba o ano. Ayan na, kaya Mark. Ayan na, kaya Mark. Ito na. Ayan na, kaya Mark. Tikim na, tikim ha, tikim ha. Tikim lang ha. Tikim lang ha. Ito na. Aba. Nas, masarap Manghang nas. to, manghang to. Sili. Ito na, ito na. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ay, Kuya Mark. Unang tikim. Grabe si Kuya Mark. Ito na. Taga Bicol pa naman yan Kuya Mark. Masarap magluto yan. Masarap nga. Uy, yummy. Mahilig yan sa isda si ano. Ayun yung mga aso, mahilig sa isda yan. Ayun yung mga aso. Yan Mark. Walang gutom. May isda. Tikman mo. Kumain kayo, uy. Ikaw, Kuya Umi, ba't okay pa ako? Tikman mo naman. Diet ako, diet. Tikman mo, malunggay Diet lang. nga ako. Malunggay lang yan eh oh. Kaya nga. O kahit yung malunggay lang, tikman mo. Ito na, ito na. Pag gumawa talaga nitong taga Bicol, swabe lang. Sabi lang. Ano kayo Mark? Masarap ba yung kinunot? Hindi ako gano'n naglalaing pero masarap yung laing na ako ano. Hindi nga yung laing, malunggay yan. Malunggay. Malunggay? Hindi yung laing sabi niya. Kaya nga, ewan ko. Malunggay yan, malunggay. Ano malunggay na? Anong nalagay sa malunggay na to? Daon lang, ayun. Hindi yung mga puti na yan. Ayan yung ano, isda. Hinimay na isda. Ang grabe, hindi din siya nagutom, Brad. Kaya Mark, kunwari, kunwari. Gutom. Pero gutom talaga yan. Ang ginagawa niya lagi. Pang. Kit-kit, kulingit. Oh guys, dito to sa ano ha, halamanan ng Pasig. Hanapin mo lang si Ome Romer TV. Pang. One and done. Nataw mo yung pagkain. Ang rebound lang, one and done. Boy, one and done. One and done. Che! Ikaw ha? Sabi kumain no?
Sarap talaga dito sa... Sana guminga pa. Sa pagkain hindi nga. Hindi nga, dyan sa pagkainan. Kaya ang virus niya. Idol ko din yun. Kaya Nagkasakit ako nung nakaraan. Kaya ka, Romer, ano? Romer TV! I-click mo to! Uy! Shoot yun! Shoot yun! Shoot yun ha, namimi. Okay? Oh, bang, bang, bang. Hindi. Kasama si Russell Scotto, si Baroka. Ito yung pangalawang 2.0, Calvin Abueva. Oh, tingnan mo. Pakita mo yung sarili mo. Yeah!